Tirada de mga badi kay happy anniversary man namo 1 year. So kani akong giluto mga badi ako nagluto ko nagikay mi og ginagmay pod na bangus na pansit na adobo nga liog. So mo na ang mga birada badi at among anniversary mga badi so ba simple ra gyud among handa mga badi kay di magatawartahan mga badi inani ra na ito mga tirada mga badi ha. Simpleng-simple ra nga pagka tirada mga badi ba di kay ingon nga gasto kay tanan. Ang importante nga happy o nakalaag pod akong mga pamilya dinhi mga badi nakaapas pod ang magulang kaya amo siyang gitawagan wala man siya gitubag so nakaapas yapon sila naya pa nabilin sa ilang mga badi. So kamo na lang tanaw mga badi ha sa among mga tirada sa anniversary namo mga badi. Salamat kay sa inyong suporta. Hinaut na nga magpadayon pata sa ato mga video, sa ato mga vlog. Tirada badi. So, sino bang bangos lang sa mga badi ha? Kay wala tayo sapi. Alright. Adobo tag manok ato sa pabukalan ni mga badi. Pansit and pansit. Bangus. Cake and cake. Mahina. Sige po, lalaksan ko po. Wait po. Oh. Nasigaw ko po ako. Hindi ko po. Pansit. Para naman. Pwede pansit, pang pansit na siya. Golong di sa guli ya.
Panas mama. Kuhanan mismo ito. At ko na pagbukas na kay bawa kayo. Ang bawa na iya ko. Sige na kapag pagbukas sa wash wa bang wash kay bawa kay bawa kay tai. Diba kasi sa dyan, ayan ang busing-busing ni Edward Tabago ng Sige mga na. pangtambuhan. Sit. Pangpahaba ng buhay. Ano yung mga bade ang pansit. Namo surprise ako ada niya. Subscribe ka muna sa aking channel at balikan mo lamang ito at mayroon ka ng kasama dahil sa video na ito. Ayun, grabe. Grabe yung super chat ko eh. Thank you. Ay na ba? Alright, luto na mga bade. Ang mga bade. Akong handa sa among 1 year. Habang pintulan ng video palig nito, hindi nila alintana na meron kung saan nakuha siya ng CCTV ng bahay. Lupi na Pilit niyang Kinsa na binagsak abot kinsa na. ang pintuan Kinsa na abot. Ay, at nakalaki ito ang bukas ng pintuan. Sulod ma. Nakatagay na. Sagay tubig. Tagay tubig, kaya nakayabong flower base. Mama in the house. Lala siya! Lala! Mama in the house. Ang sa'yo na, Birthday na ako. Mama in the house yan eh. dali alam mo yan. Alam ko, katulad ko. Dito na sila. Kuhan. Mama. Kalag na si mama din eh sa balay. Sa akong future wife. Ako magani sa tingwa pa kahilamos ganihan. Parehas lagi tag sunscreen. Baligaw pag
Hi guys, welcome to my vlog. Happy anniversary! Happy first anniversary, Kuya. One year. Blow the candle. Hindi ka nagdaan. Yabi, ako sa'yo. Happy anniversary. Yo. Oras kami yung... Wala? Yay! Awa, dala ka rin na? Picture sa kuya niya. Blow the candle. Ano siya karon? Ang pabalong surprise din siya sa ako. Tingala ko kay kamuting ka ni ate. Gabi siya nila dala ko. So wala ko na-expect ko din. Kapag problema, wala jud ano kay money. Pero yung tabok ang celebration. Thank you, babe. Eh, kuya. Smile, kuya. Smile. Ah, si mama? Nawala. Nawala. So hindi pa ito nakalitan. Yung mga drum, yung spare time niya, dito pa. Tapos, yung bubong nito guys, hindi siya Amo. ito yung original, binapasip ko. Lagyan nila guys. Busy ko. Kaya ako sa titas kasi. Lahat. Okay, mo sabi ko si Maya kay kanina kay siya ko kay Maya. Ay, ikaw na di ay. Ah, oo. Ikaw mama na kuya. Pagpupunta ko yung kiyali. Babe, please, babe. Nangilingan ka. Wala dari situ sa piniki. Wala dari situ. Naman, wala dari situ. Okay, may gani ka na kuya driver. Wala pa. Bakit mo nang supot? Ang galit ko di ba? Kuya, puro ka man. Wala ko dito leki. Ano man? Mala ko ulit. Pero dito magagawa. Ano kay kasi ulit? Ano po ang ano sa baguan ka? Nag-apply na ko pero sa kami sa bata. Ano sa yung i-post sisi? Piling to? Kurente? Mama, magpupul kami Ano man to? Nakakayan na ako. Ano man to? Ayun lang din, ipulit kayo. Ako ganun si Chet, anong Kahit tumanag ka, awan ng kanan. Ano may pagutang bisita? Na may luwa ka bisita man eh. Baso din ang baso king ay ba? May. Ang walo. Sa inyo yan ha? Ako nang mingoy-mingoy, binig to. May galit yung nag-upin kung sila tanawa. Ay, larap na to. Ganda mo yung plato sa imo. Dito napansin na
Klaro si Raymond. Saba, magkaragan di iba. Kami kay kanina nakita na Miss Mercado makapay Eh, na. wala ba kita ko? Ay, nagsaka. Ano siya renante? Muraba itong ganiya. Ulit, cook niya yan? Naku, wala lagi. Sunod na ganang blok ako. Ana si. Ami ba? Limang din tao sa kurinti. Ang tingang yaya. Laos lang mo kay nasi untoy dito. Ako anima si untoy. Alang, untoy vlog, bayayahang. Una-una siya lagi. Pagigambit to. Labas na si untoy. Ito, untoy. Si Maya. Pwede mo na ka na rin mag-stay sa ating Maya para lunes mo Bernis. Wila. May magpan sa iya po. Bantay. May tao rin ni Pagpan. Diyan mo. Anniversary nila? Habang papalapit sa isang Kami kwarto, kalimutan eh, tinitingnan mag-ingon namin na si lang Noy. yung asa naman mo? Pasok na kami, bigla namin tumitingin. Ingon yan, Bin. Sa pinagawa na din. Sama ang wifi sa inyo ang link. Ha? Gusto wifi. Kusog man, pero magbuhangin. Wawa. At balik sa dapi. Ang tapon ay. Ito na ako katulog yan lang ka. At tulagin lang ng Palit kong iPhone, babe. Oh, palit lang. Pila ka book mo? Oh, boy. Sir Moods, Monday. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sir Chavez kanina nga. Amo sa si Moods kay naka na. Tanawan si Roger yan. Tanawan si Roger. Anak kita na sa mo yan? Ang Kang ako ni Roger? nakita na. Ano sa? Ana sila. Boss.